guys, yun, naganaw na yung traktoran ng umaga. Taong bukid. Nagmamani ako na yung traktoran. Ang taong na bukid. Wala akong magawa ngayon. Wala akong trabaho. Matagal na akong walang trabaho. Kaya pumunta tayo ng bukid. Yun mga kaidol, abangan nyo. Hanggang sa makarating ako sa pupuntahan ko. Bye-bye na ako mga kaidol. Pala mga kaidol, paano yung ginagamit ko sa pagdadrive ng traktora, oh. Oh. Paano yan, baka. Yun, malayo ko yung pupuntahan ko mga kaidol. Yan, paalang yan, baka. Tingnan nyo naman yung kaidol. Wala mga kaidol, may nakikita ako mga nagsatay mo na ngayon. Hindi ko makikita nyo. Sarap. Nagtatanim sila mga kaidol. Tingnan yung mga baho nila. Ito lang mga kaidol, magano pala ako ng daan sa traktora. Tutubukan natin sa bukid. Bye-bye nyo mga kaidol. Dito na pala ako naging traktora na pala ako. Kala ko ang dali, hindi pala. Kaya na pala maging traktora. Dito na ako. Paupo na ako. Yan mga kaidol, ano? Yan na yun. Yan, sa likod yun. Sabay, I love you.